So, yun. Magluto tayo merienda mo. So, yun magpabakal ko. Ganun. Kasi, magluto mo. Champurado. Tining. So, yan. Ulit bubukal yung kaya katam kayo. Lagyan na kaya katamong lakat to. So, yan. Lagyan ko nitong lakat to. Medyo gulaw-gulaw tayo Panain tayo ng malsay. Kaya katamong lakatan. So, yan. Abang panin na yung tamo yung malsay itang kaya katamong lakatan. Mag-melt pa mo. Pininitang kukwata mo. Para yung mamuo. Nagka-affair ka, because you don't love mom. At because inakit ka ni David. Mayaman ka, doktor, at syempre gwapo. Kaya ikaw yung pinakit ng namin namin. Anong klase na ba? Si Lynn. So, yan. Bubukal yung kaya katamo. Nakatang. Nabukal na. Payalsan tapa po. Kulang pa kinalsa. Habang payalsan tamo. Doon ang tanang asukal. Hindi tayo mga... Yan. Ito. Tapos. Patala na talaga ang pagkulang pa tamis. So, yan. Panayang tapa mo. Medyo malsay kaya katamong champurado. Yan. Oh. So, yan, medyo malapit ng kaya katamong champurads. Okay, kayo na tayong kaya katamong oo. Tapos, lagyan tayo ng kaya katamong okra. So, yan. Panayin tayo palambot yung kaya katamo lakatan. Ano tayo? So, yan. Doon tayong asukal. Medyo matabang-tabang na pa. Yan. Panayan tayo ng maluto para medyo may landi akong pagya. So, yan. Lapit na maluto yung kaya katamong champurado. So, yan. Luto na yung kaya katamong champurado. So, yan. Pwede rin powder milk or diba?